Hello guys! Again, Happy New Year po sa ating lahat. Sana po ay safe po tayo lagi. Ah, masaya po tayo ngayong bagong taon at kasama ang ating mga kanya-kanyang pamilya. Ngayon guys, isushowcase ko po kayo, ipapakita ko po sa inyo kung saan kami ngayon. Dito po namin i-spend ang aming New Year. Nagka-camp po kami. Ika-camp house tour ko po kayo sa loob. Maganda siya guys. Simple lang pero marami pong magkasya sa loob. Kaya i-tutor ko po kayo. Halika kayo. Samahan nyo ako. Maganda po guys. Ayan po. Ang ganda. So, kayo. Ayan po. Ayan siya guys. Malinis. Ayan. Para na rin po siyang hotel guys. Medyo mahal siya pero kumpleto. Hindi na kailangan, pwede na hindi magdala ng gamit kundi yung pagkain na lang. Ayan po siya guys. May ref po siya. Ayan, kumpleto. Para na rin po siyang bahay talaga. Ayan, kumpleto po. At may gamit talaga siya. Para na din siyang apartel na may gamit na nakahanda na. Tapos ito po guys. Ang ganda dito. Ang gusto ko sa kanila dito guys, itong kahoy. 'Di ba ang ganda ng kahoy nila? Ayan, tingnan niyo po guys. Ayan, yan po ang gusto ko talaga dito. Gusto kong dito spend ng family bonding kasi okay siya. Ayan po dito sa Japan guys, ganun po. Hindi po yung table na may upuan. Ganyan po ang style dito. Tapos, papakita ko po sa inyo ang toilet. Kasama na rin po dito sa toilet ang ayan. Maganda din yung nila. Okay. At saka sobrang linis. Meron na lahat. Tapos, ayan po ang kanilang ang tawag nito. Salamin. Ayan po, kumpleto po siya guys. Tapos, ayan, saan ba? Ito pala. Ito po ang kanilang shower room. Okay na rin po. Ayan, kumpleto. Pwede mainit, pwede din malamig. Kaya, okay siya guys. Maganda. Ayan. Tapos, papatay natin. Dito po sa tulugan nila guys, mas gusto ko. Ito po yung entrance ng nila, pintuan. May lagayan na po ng sapatos. Mga kailangan dyan ng mga sapatos. Kung gusto, kung pag marami ha. Hindi mawawala ang alcohol or gel. Tapos ayan guys, gustong gusto ko. Yan. Maliit lang na espasyo pero marami ang makakatulog. Ayan. Ang ganda. At saka, ang tawag nito, parang pulido at ang tawag nito. Pulido yung pagkakagawa talaga niya. Ang ganda oh. Sa taas. Di ba malinis? Sobrang linis talaga. Ayan. Sobrang linis guys. Sahig. Ayan po ang sahig. Napakalinis nila talaga. At saka bawal po dito umalis na mag-iwan ng kalat. Bago pumasok ka kung gaano kalinis, bago kayo umalis, ganun din siya kalinis.
Talagang lilinisin bago aalis. Ayan guys, ganda. Ayan. Diba ang ganda? Gustong gusto ko na, parang gusto ko lang sa Pilipinas ganito yung bahay ko. Simple pero rock. Simple pero rock. Diba maganda? Tapos dito sa taas, ganun siya. Kaya parang dalawang tao makakatulog dito. Ayan. Maganda siya. Ayan. Talagang puro siya kahoy. Pero yung kahoy nila dito, yung alam mo yung nasa Amerika, ganyan din dito sa Japan yung ano nandun sa labas. Pakita ko sa inyo bukas. Kasi bukas ko na rin po i-ano dun sa taas. Outside tour. Ayan. Ganda di ba? Gustong gusto ko yung ano niya. Maliit pero ang daming makakatulog. Pagpupunta dito tatay ko, papakita ko ito. Ganda. Tapos, merong ano guys dito. Merong terrace. Ayan po, dito sa terrace niya guys. Aray, dito, baliktad pala. Bukas ko na po kayo itutur sa labas. Dito sa, aray ko. Ayan, may, talagang meron pa silang ano na, may pangalan ng ano nila. Camp, ano nila. Tapos, pwede na dito dito sa, ano, dito sa terrace guys, pwede na dito barbecue. Dito na pwede mag-banding. Dala kayo ng inumin. Ayan, simpleng-simple lang po siya. Pero maganda. Maganda dito guys pag summer. Ngayon, medyo malamig pero maganda naman din ang panahon. Kaya hindi siya walang snow. Kaya okay lang po. Ayan. Mga 8 tao pwede dito. Yan, kitang-kita sa paligid. Bukas ko na po kayo sa labas. Ngayon, ito po. Ayan po dito, barbecue po ito. Pwede po dito magbabarbecue, magbabanding dito po kakain. Kaya lang kami is gagawa po kami ngayon. Iba po ang luto namin ngayon is secret. Magpakita ko naman sa inyo mamaya guys kung ano po ang lulutuin namin. Ganyan po siya guys. Ayan. Ganyan po. Barbecue. Kaya ayan guys. Ipapakita ko na po sa inyo ang inside the camp house tour. Tour ko na po kayo. Kaya mamaya ulit papakita ko sa inyo ang labas. Maganda siya guys sa labas. Maganda. Kaya yan guys, mamaya abangan nyo ako. Magluluto po ako. First time ko po magluto ng roast chicken. Kaya hindi ko alam kung masarap o hindi. Basta first time kong gumawa. Kaya ayan, close natin. Kaya mainit dito sa loob dahil may heater. Kaya ito po ang aking lulutuin guys. Ayan. Pero medyo matigas pa ang baba. Kaya paanuhin muna sandali. Kasi maano pa yung baba. Ayan. Kaya maya-maya konti. Spice na lang po ang lalagay natin. Tapos diretso na luto. Ayan po guys. Hanggang sa muli.
hanggang sa muli. Ay maraming salamat sa panunood at saka shoutout na rin sa lahat at Happy New Year ulit. Kaya hanggang sa susunod na video guys. Thank you.